Pagbati sa inyo mga kapwa isko. Marahil kayo ay nagtataka, sino kaya itong tagapagsalita? Hayaan nyo muna ako magpakilala. Ang ngalan ko ay Lawrence Laurenio, katulad ng karamihan sa inyo, nagmula sa simpleng pamilya na ang tanging kaya lang ipamana ay ang edukasyon. Kay bilis lumipas ang panahon. Kakatapos ng mga Pasko at ng bagong taon, pero ang lamig noong Disyembre ay narito pa rin. Maaraw sa umaga, maulan sa gabi, at pagdating lamang ng ilang buwan, tag-init na. Tapos, tag-ulan ulit. Kay bilis nga magbago ng panahon. Gaya ng panahon, ang buhay ay pabago-bago. Minsan maaraw, minsan naman ay maulan. May mga pagkakataon na rin na maaraw habang maulan. Nagsimula aking buhay na maaraw. Laging nasa malunti yung parke na napapaligiran ng mga makulay at mapabangong bulaklak habang nakipaghabulan sa mga paru-paro. Kay sarap balikan ang mga panahong maaraw at mahiga sa lunti ang damuhan at pagmasdan ang mga ulap na gumalaw sa asul na kalangitan. Sa una, inakala kong mabuti ito para sa akin, ngunit habang pagtanda, kasabay ng mapaglaro tadhana, nagmukha ako musmus na bata. At dumating na nga ang ulan. Ang unos na hindi ko napaghandaan. Maraming oportunidad na natangay dahil sa kahinaanong loob at pangarap na inanod dahil sa kakulangan ng tiwala sa sarili. Kasabay ng malakas sa pagbayo ng ulan, ang pagkawala ng ilang importanteng tao sa aking buhay. Tila ba napaluhod ako ng buhay dahil sa unos na hindi ko inasahan. Hindi na mabilang sa daliri ng aking mga kamay kung ilang beses ko na ginustong sukuan ang buhay. Nabalot ito ng kadaliman, walang kasagraduhan kung kailan muli ito magkakaroon ng liwanag. Nakayapak sa putikan na hindi alam kung saan ang pupuntahan. Mahirap tansyahin ang buhay. Punong ito ng mga sorpresa na hindi natin inakalang darating sa atin. Kaya hanggat may oras ka pa para maganda, simulan mo na. Mahaba-habang lakarin pa ang iyong tatahakin. Madapa ka man sa iyong paglalakbay, huwag kalimutang bumangon. Lagi niyong tatandaan na pagkatapos ng ulan, sisikat muli ang araw na may makulay na bahaghari sa dulo ng maghihintay. Naghihintay sa kabilang dako na puno ng pag-asa. Magandang araw sa inyong lahat, mga isko. Padayon.